Tulang tulang din dalam kebanggaan yang dipanggil kalau dulu Nilimen Therese Raminda Ronghar Nili Penang 2026 Mr. Asama Farman Litum Karbiang Long Farman Mante District Winner along ke Nili Fancy Winner ng Kitala kasi tabang so Mr. Spark Team Management Sir Jimla ng Pamilya Pajaba alang litum na son si Hostek magkakaroon ng iba ng kontak at alang kan ingat mo magkakaro napen ada singhasan konstituensi ang lang tujuan kilometer ben abang sipan sa main link ben ini kan sama kardon pajero alang itu tuan lipan welcome ang tuin na lang itu yang cinhon ang support na ben Kung meron ata tender bising ko no nang sama posting kan so district winner no Tentu takiro pintu ni pani ni ko ni pani ni ko nahok na tang patanina anang notice long non kirang di October sa melang itum ni pan siro na ko no kasi non mister notice ang patanina ni ko kasi ko di yang lang ala kan kan ni Kacunari kang tunang na non notice ang magkasak so tangka mati akin ang so matay non notice ng magkay dinasa kang pisa ni ko kasi la tangkap ano kay tayo kan sa mitum mithang kar ga binding support apang da pa nai midi IRG kini phano kali itum ireng kilok si phano kali sa itum at binding support kon kar biang long panang tan itum district long kuna state level long kuna hai chapla mani midi kasi kadang so notice long pan sa mi giting kan kacunari kang tunang no ni pan non khoi bang je nara pun ka